umpisahan muna natin ito mga kababayan. Dito oh, no? Um, sa seryosong usapin po mga bossing. Kasi po, ang uh, request no? Ang gustong mangyari nung bayan muna, mga kababayan, yung mga pogo hub, no? Na pinaglagakan ng pogo eh gawin daw po na evacuation center. Ayan, mga kababayan. Sabi dito ni Attorney Nery Colmenares, mga kababayan. Bayan muna. Oh, party list. Turn expropriated pogo hubs into evacuation center. Ako po, mga kababayan, naniniwala ho ako no? Um kahit saan man panig ng politika dyan sa si Pilipinas, mapa administrasyon, mapa um pogo session <laughs> pogo session, sila doterte yan eh, yung pogo Sisyon. Mapa um, um, ano tawag ito, mga kakamping, eh lahat po yan a-agree dito sa sinabi po ni Atty. Nery Colmenares, mga kababayan. No? Basahin po muna natin. Former Bayan Muna Party List repre uh, Representative Nery Colmenares proposed to use expropriated Philippine offshore gaming pog uh, operation Pogo Hubs as evacuation center. No, o, tuloy pa natin. Ay, hindi, mamaya pa yan si Jason say We have numerous pogo centers, oh facilities in areas like Bamban, Porak, Bataan, Bulacan, Cagayan that can serve, no, as spacious, well-equipped evacuation center. Ayan. While we cannot use this as school, bakit kaya? Yun yung unang pumasok sa isipan ko eh, no. Ah, uh, baka pwedeng maging eskwelahan. Sabi niya dito, um, hindi daw pwedeng gamitin sa eskwelahan, bakit? While we cannot use this as school due to potential psychological trauma. Ah, dahil do sa mga nangyaring ano, activities uh, aktibidades. Ano? Dahil nga yung mga nakita, nakita dyan sa loob ng Pogo, merong mga ategihan, merong mga torture hub. Oh, tama nga naman, no? psychological mga kababayan. They are ideal as temporary evacuation sites. Oh. Ako ho mga boss, Agree ho ako dito. Ewan ko lang talaga, yung mga Pogosisyon, yung mga kampo nila dating Pangulong Duterte, baka sabihin na naman eh, eh hey, hindi, um, gusto nilang mga yan eh, lagyan ng NPA yung mga yan. <laughs> Alam niyo naman po yung mga yan, puro negative ho, mga bossing eh, no? Sabi dito, Colmenares said that when Bayan Muna authored the disaster alert law, we believe it will help warn The people through text that a typhoon or calamity is coming. Ah oh, sila ba yung yung ano nagpasimula nung mga bigla na lang magtututunog yung cellphone. Oh, wow, sabay-sabay nagtitunog 'yung cellphone natin ano sa ano 'yon? NDRMM. Papalapit na po ang bagyo. May bagyo na po. Oh, malakas na po ang buhos ng hangin, uh, ng ulan. Sila ba 'yung nagumpisa noon? Now we have to take care of typhoon victims during the typhoon by providing them with decent shelter. Ako po, agree ho ako dyan, mga kababayan. Sabi ni Shiro Kansaki, ah, may torture kasi. Oo nga, no? Kasi yung una po, mga bossing, iniisip ko dyan, baka pwedeng gawing, um, gawing eskwelahan. Yung mga ganyan. Baka pwedeng, pwede din siguro, hospital. No? O. Bukod dun sa sinasabi na lang e evacuation center. Pero, kagandahan po diyan mga kababayan ma turn po into positive facility no maging uh, mapakinabangan po no lalo na kung ito ay matuloy na kumbaga i forfeit ng gobyerno at tuluyan ng mapunta sa pangangalaga ng gobyerno ng Pilipinas oh so, maganda madami ang maitutulong po diyan no Naku po ano kaya ang masasabi ni attorney Harry Roque dito no Lalo na yung, saan ba? Porak yata yung kay, ano eh, yung kay eh, no? Porak yata yung nasabit yung pangalan ni Roque. Sir, ah, ah, o Lenon, shout out po sa iyo. At kay ah, Noreen Magnaye. Aba, gabing-gabi na, kumakain ka pa ng hapunan. Ah, ha? Late na masyado yan. O, oh, tuloy pa natin. Colmenares said that when Bayan Muna, o, oh, ah, binasa ko na yan, no? He noted that many Pogo facilities are already equipped with medical center and have ample space, making them suitable emergency shelter, correct? While waiting for the passage of the permanent evacuation center bill. Ako ho, okay, no? Mga kababayan, agree ho ako dyan, mga bossing. At doon niya, so, agree din ako doon sa sinabi niya, mga kababayan, na okay na yan, no? Hindi pwedeng eskwelahan dahil nga baka maka-apekto doon sa mga estudyante psychologically mga bossing. Hmm. Sabi ni Sir Archie Beroya, oh, hospital evacuation center or training center, pwede din po, no? Si Nordel sa sa gudang, sabi, good evening, boss. Idol, iyak si Butiki Jan. Sino si Panelo? <laughs> si Roque malamang iiyak, no? Mga kababayan. Eh sabi ng sabi ng mga ano natin, mga kongresista natin si si Roque daw eh nag sa Lucky South, 'di ba? Eh ang Lucky South pogo din po 'yun mga bossing. Ano pa sa tingin ninyo ang posible at pwedeng gawin dito po sa mga pogo, mga kababayan? Sabi ni uh, Plimons L, double time tayo DDS. Wala pang kota, 10,000 posts para may 500. Aba, dami naman nun! <laughs> Baka kaya sila dito nagsusumiksik sa live natin. Dahil 10,000 posts, ang dami, tapos 500 lang. Samantalang, dito, maka-500 sila na comment, oh, 500 pesos na yun. Diba? Hindi, butiki, yan, tukuyo. Sino ba yung nyo? Si Panelo? Alam niyo po, yung isa sa editor ko, mga kababayan, ang tawag po ni Jordan G. No? Kay uh, Panelo, Stickman. Ang payat-payat daw, mga kababayan. Ewan ko lang kung yan yung tinutukoy yung butiki o tuko, ha? Ah. O. Oh. Anyway, abdakuin um, ho natin, mga bossing, yung susunod nating pag-uusapan. Uh, no? Eto si Bongo. Dahil, nako, huling-huli si Bongo dito. Malaki ang magiging epekto nito doon sa kanyang kandidatura, mga bossing, kapag ka ito kumalat. At pagka ito, nakita ng mamamayang Pilipino. Ayan o! Oh. Kung sakali, mga meron. Eto si Bongo, oh, tumatangke oh, sabi, mabuti na lang, may ebidensya. Sino ngaling ka? Hmm, si Bongo talaga. Bakit to ba mga bossing? Hanggang ngayon po kasi idinidinay ng kampo ng dating pangulong Duterte kasama na po si Senator Bongo na merong mga ano, merong uh, um, nangyaring um, ano tawag doon? Reward system. Idini-deny pa din po nila mga kababayan. So buti na lang po eh nahagilap hindi ako yung mga magagaling nating researcher dati, no? Nahagilap nila yung ano yung interview po ni Bongo noong 2019.